Hello po, magandang araw po. Bali, maganda yung ituturo ko ngayon. Dahil yung ituturo ko ngayon ay tungkol sa privacy po ng computer o kaya naman ay laptop ninyo. Ah, uh, Lalong-lalo na kung maraming gumagamit o kaya naman ay may ibang taong gumagamit sa laptop saka sa computer nindo. Kasi kadalasan, alimbawa, alimbawa lang sa bahay natin, Lalong-lalo na sa office natin o kaya sa iba pang mga establishment, merong mga computer sa mga desktop o kaya naman computer na iba-iba yung tao na gumagamit, hindi lang iisa. So mas maganda siguro kung ikaw lang talaga yung gumagamit sa computer mo o kaya naman ay laptop mo. Dahil kapag ano, kapag iba-iba yung gumagamit sa laptop sa sa computer, lahat ng files ay exposed sa lahat ng tao. So ngayon po ay ituturo ko ngayon kung paano gawing private uh, kahit paano ay maitago yung mga files ninyo na mga napaka-sensitive at may mga value. Halimbawa ito sa ano sa isang computer ay napakadaming files, may mga folders at kung ano-ano pa meron dyan tayong halimbawa lang meron tayo dyan ng mga mahalagang mga dokumento na hindi po pwedeng maisiwalat o makita ng ibang tao. So ngayon po ay ituturo ko ngayon kung paano yon maitago o kaya naman maging o gawing private. At least meron kayong privacy kahit na merong ibang taong gumagamit sa laptop o kaya computer ninyo. Okay. Pagpalagay natin na, halimbawa ito, meron kang folder na, yan, meron kang folder na may mga lamang, mga napaka -importante mga files, saka document. Pa, paano mo ba yun maitatago? Halimbawa, ito, ayan, yan yana folder na yan. Yang, ang pangalan ng folder, halimbawa lang, yang folder na yan, ang pangalan ay .NET Framework. Okay, gusto mo siyang gawing private, ayaw mo siyang makita ng ibang tao, at saka ikaw lang yung gusto, gusto makakita. Ganito yung gagawin. Itong cursor, ay ipopoint mo lang dito sa folder. Pakapoint mo dyan sa folder, ay mag right click ka. Okay? Isa pa. Uh, lagi kong sinasabi po, magkaiba ang resulta ng right-click sa ka-left-click. Okay po? Okay. ipo mo lang dito. Halimbawa, ito yung folder na gusto mong maitago o gawing private or confidential. ipoint point mo lang yung cursor dito. Malalaman mong nakapoint na yung cursor dyan kapag nag-highlight na ng kulay blue. And then, pakatapos nyan, mag-right-click ka. Okay. Pakaright-click ka. Hanapin mo yung Salita o word na properties. Usually, nasa baba yan. Ayan. Ito yung properties. Okay? Pag nahanap mo na yung salitang properties, dapat nakahighlight yan. Ayan. I-point mo lang yung cursor dyan. Pagkatapos, mag-left click ka. Dalawang left click. Okay. Dalawang left click yun ha. Okay po. Lalabas na yan. Ganyan na yung dapat na lalabas sa ah, inyong computer o kaya desktop. Lalabas yung properties ng folder na yon. Tapos, hanapin mo yung salitang hidden. Okay? Nandito yan sa baba. Usually, nandito yan. Ayan, yung salitang hidden. I-check mo yan. Dapat nakacheck yan. Okay po? So, para ma-check yan, yung small box, small square ay isang left click. Okay? Paka-check mo ng isang left click, may makikita ka dito sa baba na word na apply. Ayan. So, na-check na natin isang left click. Tapos, punta ka dito sa baba, may makikita ka dyan na word na apply. Paka-tapos nyan, itong word na apply, ang gagawin mo dyan ay isang left click. Okay? Tapos magpa-prompt siya na kung okay. Dapat naka-check ito sa baba. Okay po? Ito dapat yung naka-check sa baba kasi pag ito pag ito yung nakaano, naka-check o naka, -ano, naka, naka yung inano mo, yung yung pinili mo, ibig sabihin niyan ma-hide lang yung folder lang pero yung mga subfolders o yung iba pang folders o iba pang files o kaya naman documents na nandun sa loob ng folders na yon na folder na yon ay maaari pang makita ng ibang tao. So, dapat dito mo yan, dapat yan ang pipiliin mo. Yan na option na ito. Yan. Kasi pag yan ang pinili mo, yung options, yan na option na yan, dapat ito ang piliin mo. Apply changes to this folder subfolders and files ibig sabihin yumay hide yung matatago yung folder na yon at lahat ng mga folders o kaya subfolders na, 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 na nakapaloob doon at saka iba pang mga files saka documents lahat yon basta nasa loob ng folders na yon lahat ay matatago okay po pagkatapos pag napili mo na to ay i-okay mo lang isang left click yan Tapos, pag okay na, isang okay ulit dito. Meron siyang okay kasi merong cancel. Kung nagbago yung isip mo, ayaw mo nang i-hide, edi i-cancel mo. Pero, kung okay na, i-hide na natin, i-click mong okay. One click lang, left click, okay. Kung mapapansin ninyo, nag-iba yung kulay ng uh, folder na hinahide natin pagmasdan ninyo yung ibang folders, yan, yung ibang folders ay matingkad yung yellow niya. Napaka-colorful ng yellow niya. Malakas yung pagiging yellow niya. Samantalang eto, yung hinaid natin ay medyo uh, malamta na o kaya medyo naman hindi na masyadong kita. So, bakit nandyan pa yan? Bakit nakikita pa? Kasi, Uh, hindi pa nakaset yung computer mo sa uh, hide folders. Paano mag ano? Tingnan ninyo. Ayan ba Nakikita pa. Hindi pa siya na uh, ano na ha hide. Di ba hinide na natin? Dapat kung hinide na natin ay maitatago na siya. Pero bakit nandito pa yan? Kasi yung folder, yung laptop mo kaya computer mo ay hindi pa nakaset o hindi pa siya naaayos na i-hide yung mga hidden folders. Paano yun gagawin? Nandito ka sa ano? Nandito ka sa mm, desktop mo. Ang gagawin ay pupunta ka doon sa top left corner tapos hanapin mo yung salitang view. Okay, hanapin natin ito baga file home share view. Ayan, pindutin mo yung view, isang left click. Okay? Okay, isang left click sa view. Tapos, hanapin mo yung salitang hidden items. Dapat naka-uncheck yon Ayan, view. ba diba? Isang left click sa view, hanapin mo yung hidden items. Nandito yan. Ayan siya, hidden items. Pag masdanin ninyong mabuti, yung hidden items ay naka-check pa, kaya nakikita pa itong tinatago nating folders o kaya naman documents o files. Kapag naka-check yan na, na, hidden items, na option na yan, lahat ng nakatago sa computer o kaya desktop na folders, ah uh, documents o kaya files ay makikita. Kaya dapat naka-uncheck siya. Pag mas ninyong mabuti, ang pag in ko to, hindi na ito makikita. Okay, paano ang pag-check? I-point mo lang dito 'yung uh, 'yung cursor mo ayan. I-point mo lang siya dito tapos isang left click. Okay po? Tignan niyo kung anong mangyayari doon sa tinatago nating uh, folder. Yan, mawawala na lang 'yan. Pero hindi siya ma-delete. Okay, yan check natin. Isang left click. Okay. Pagmasdanin ninyo mabuti na wala na yung tinatago nating uh, folder. Yung tinago nating folder ay wala na ayan. 'Di ba? Yung .net framework na folder na hinide natin o tinago natin ay biglang nawala na lang. Ah, uh, lilinawin ko po, etong ginagawa natin ngayon ay pag ano lang to, pag hide lang o kaya pagtago lang ng mga files, folders, o kaya naman applications, o kaya documents at iba-iba pang mga bagay na gusto ninyong maging private, o kaya gawing confidential, o kaya naman ay itago sa computer o kaya desktop na ayaw ninyong makita o ayaw ninyong ma-access ng ibang tao. So, hinahide lang niya. Hindi niya dinidelete. Okay po, yun yung clarification. Tinatago lang niya pero hindi niya po dinidelete. Huwag kayong mag-alala, hidden lang siya, nakatago lang siya, hindi siya nabura o kaya na-delete sa system mo o kaya sa computer mo. Okay? Itago pa natin yung isa pang folder. Ayan, yan, yan dapat. Sa view, dapat, naka-ano to, naka-uncheck, dapat wala yung check. Kasi pag-check mo yan, lalabas dyan, lahat ng ano, lahat ng mga nakahide na folders, files, saka documents sa isang computer. Pag chinek ko to, lahat yan lalabas. Hindi lang yung hinide natin, uh, hindi lang yung pinakalates na tinago natin na folder, na application, o kaya naman na document, hindi lang yun yung lalabas. Lahat ng nakatago dyan sa computer mo, sa laptop mo, pag naka-check to, na hidden items, lahat yun makikita. So, dapat naka-uncheck ito. Wala yung check na hidden items. Okay po? So, ibalik, yung view, ibalik na natin sa home. Okay? Okay. Isa pa, halimbawa, itago pa natin itong folder. Ito, isa pang tata itatago natin. Ito yung cursor. Dali natin doon. I-highlight. Okay. Isang right-click. Tapos, uh, properties, yan. Pag-click mo sa properties, kanina, sabi ko, dalawang left-click, pero pwede naman isang left-click, bala ka. Kung gusto mong mas mabilis, sa ibang computer kasi, pag dalawang left-click na magkasunod, mas mabilis. Kapag isang left-click, eh, okay lang. Wala naman problema doon. So, ayan, ulitin natin, isang right-click, tapos, properties, isang click, left click, o kaya dalawa, okay lang, isa lang, o dalawa, kahit ano dyan, okay lang yon Lalabas yan. Yung hidden na salita, hanapin mo, ayan, i-check mo yan. Left click, isa. Tapos, yung apply. Eto, i-click mo, left click. Tapos, dapat nandito, eto yung options mo, wag ito, wag na wag yan, eto, eto lang dapat tapos, dapat ito basta apply changes to these folders, subfolders and files. Tapos, i-click mo OK. Tapos, i-left click yun ha. Tapos, yung OK ulit. Left click. Ayan, nawala na. Dalawa na yung folder na nakatago. Ayan. Dalawa, yun, dalawa na yung tinago natin. ah uh, papano mo maibabalik yun? Papano mo yun makikita? Halimbawa, sa isang opisina ay merong computer o kaya laptop na may iba-ibang tao yung gamagamit. Tapos, hinaid mo, itinago mo yung mga files mo, kagaya nung ginawa natin kanina. Papaano mo yun makikita o maa-access ma ulit? Ganito lang, babalik tayo doon sa pinakaunang step. Okay? Hanapin mo yung salitang view dito sa taas, sa top left corner. Dito, ito yung home, share, at saka view. Okay, ipoint mo yung cursor dyan sa view. Tapos, isang left click. Okay, lalabas na yan. Tapos, ang sabi ko kanina, kapag naka-check yan, kapag naka-check itong hidden items, lahat ng mga nakatago dyan, na mga folders, documents, at applications, lahat yun makikita. Ang gagawin mo para bumalik yun ay i-check mo lang. Okay? Pag masdan ninyo itong mabuti, ang pag-check nito ay yung cursor, Ipo-point mo dito sa hidden items, tapos isang left click. Pag masdan ninyo, pag tig, uh, naka-check na yan, ay lalabas na yung dalawang folders na tinago natin kanina o ginawa natin private and confidential. Okay, isang left click sa hidden items para lumabas, go. Ayan, lumabas na yung dalawang folders na nakatago. Ayan na siya. Okay po? Tapos, kung halimbawa, ang pagbabalik naman yan, pag hindi mo na siya i-hide, normal lang siya, ay G ganun din yung dati, yung dating process kanina, okay? I-ano mo siya, i- point mo dito yung cursor, tapos, i- right click mo, tapos properties, hanapin mo, left click, tapos, i-uncheck mo yung hidden. Pag naka-check yung hidden, ibig sabihin niya nakatago yung folder. Pag naka-uncheck yung hidden, ibig sabihin hindi naka-check, walang check, ibig sabihin uh, hindi na siya nakatago. I-uncheck natin. Apply. And ito, da, eto ulit sa baba. Yan. Okay. Tapos, uh, okay ulit. Left click. Ayan na siya. Kung mapapansin ninyo, yung folder ay hindi na nakatago etong sa baba, yan na folder ay hindi na nakatago. Ang isa sa mga mga ways o kaya mga technique pag na para malaman mo na ang isang folder, document o kaya file ay nakatago o nakahide ay yung kulay niya ay hindi matingkad. Gaya nito, obserbahan ninyo itong uh, dalawang folder. Ito, etong folder na to ay matingkad. Malakas yung pagkakakolor yellow niya. Samantalang ito, yung naka-hide na folder ay medyo uh, hindi matingkad yung uh, folder niya may pagka transparent. Ganun din sa mga application sa mga documents mamaya ipapakita ko sa inyo. So yan ang isa sa mga palatandaan. Okay, ayan na. Nakaano na siya, hindi na siya naka -hide. Kung i uncheck natin ito, hindi na siya maitatago pero tingnan niyo etong naka pang folder pag in-uncheck ko to, ay hindi na yan makikita. May itatago siya, pero ito hindi na. Okay? It itago natin ulit. Okay. Ito, hindi na siya nakatago. Yung isa na lang na folder ang nakatago. Okay. Tignan natin ulit. Ayan. Ibalik na natin sa dati. Point mo yung cursor. Right click. Uh, properties. Left click hidden, i check mo, apply. Dapat ito yung choice sa baba, yung hindi itong apply changes to this folder only, dapat ito. Click OK, then click OK. Ayan na siya, Okay na siya. Okay, di ba? Ngayon, tinest natin sa folder. Paano naman sa applications? Ganun din, itong tinuturo ko sa inyong ano, technique o lini-lesson ko sa inyong ngayon ay hindi lang siya applicable sa folder, folders, kundi applicable din siya sa halos lahat ng mga bagay sa computer mo, yung mga iba-ibang documents at kung ano-ano pa na gusto mong gawin na private o kaya naman ay confidential. So, ganun siya, napakaganda nito. ni natin sa application. Halimbawa dito tayo sa applications, ayan. Hanap tayo ng application. Halimbawa, etong, ano mo, etong, ayan, halimbawa, etong share it, isa yan na application. Kanina, ginawa natin sa folders, ngayon, itry naman natin sa application. The same process, pares lang yung susundin natin, ipoint mo yung cursor dyan, dapat ma-highlight. Dapat, ang, ang ibig sabihin na ma-highlight, nakaturo dyan yung folder sa itatago mo. Okay. I-uncheck na muna natin yung hidden. Okay, punta tayo doon. Left click, uh, sorry, right click. Right click. Okay, properties. Left click. Okay, pag masdan ninyo yung mabuti yan, nandyan pa yan. Okay, hanapin mo yung salitang hidden. Left click, naka-check, apply. Tapos, okay. Ayan, biglang nawala. Hindi na siya nakikita. Si share it, na kaninang nakalabas dyan, ay wala na, nawala siya. 'Di ba? Oh, wala na siya. Okay, ibalik natin ang pagbalik, 'di ba? I-check mo lang itong hidden items. Pag naka-check tong hidden items, ibig sabihin niyan ay makikita mo lahat ng mga nakatagong files. Yan. Baba natin. Oh, ayan na siya. Ayan na, si share it inulit ko, hindi nito nadidelete ang mga applications, etc. Tinatago lang nito for privacy and security. Ayan na. Okay, ibalik na natin. Right click. Properties. I-uncheck natin yung hidden para hindi na matago. Ayan, baga, tignan ninyo. Yung kulay niya medyo malamti. Hindi siya, hindi siya masyadong matingkad. Ibalik na natin. Hindi na natin itago. Okay, yan. Tingnan ninyo yung kulay masyado na siyang uh, matingkad, matingkad na siya. So, ginawa na natin sa folders, ginawa na natin sa application, itry natin sa mga documents. Sa so, lalong-lalo na, kung may mga ano ka, di ba tayo, may mga ginagawa tayo sa Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint, na mga, ang iba mga personal nating mga documents, saka mga files na talagang may mga laman na mga napaka ang informasyon, impor na limbawa, mga account numbers at kung ano-ano pa. O yon So, malaking tulong ito. So, itry natin. Hanap tayo ng files. Um, eto. Halimbawa, eto. Ayan. Microsoft Word yan. Di ba? Okay. I-hide natin. Eto. Ito Itong pinakamababa para mas makita ninyo. Tingnan ninyo yung yung icon niya. Ang tawag dito icon. Yan yung icon niya. Tingnan ninyo yan. Matingkad pa yung kulay niyan kapag hindi pa naka -hide. Pero kapag naka-hide na yan, ay may malamti na yung kulay niyan. Okay. Right click. Properties. Left click. Okay. Tignan ninyo. Nandyan pa yan. Okay. Check mo yung hidden. Pag tig... Click ko yung apply, mawawala na yan dyan. Okay. Apply. Left click. Okay. Yan. Hindi pa siya nawala kasi naka check pa tong hidden. Okay, tanggalin natin. Ayan. Nawala na, di ba? Okay, isa pa. Magtatago pa tayo ng isa pang file. Right click. Kahit anong ano, kahit anong file diyan ay i-point mo lang yung mga gusto mong itago, kahit anong file diyan, i-point mo lang yung cursor mo. Okay, right click. Tapos, properties. Left click. Okay. I-check mo yung hidden. Mawawala yan pag chinik ko tong apply. T click ko yan. Left click yan. Isang left click. Okay. Boom. Yan. Nawala. Di ba nawala? So, dalawa na yung natago nating files. Okay. Ibalik natin. I-check yung hidden para makita natin. Ayan na. Para lumabas siya na hidden, wala yan dito sa home. So, ayan o, tignan ninyo. Kung ang nakaklik mo ay home, hindi mo yan makikita yung option na hidden. Dapat nandun yan sa view. Ito yung view, i-left click mo lang isa, dapat, yan, lalabas na yan dyan. Okay? So, ayan na siya, ibalik natin. I-unhide natin. Properties. I-uncheck yung hidden para hindi na siya nakatago. apply okay. Okay na siya. Isa pa. Okay, yan check yung hidden, apply, tapos okay. So ayan po. So napaka-applicable siya. Nakita siya sa lahat ng mga computer applications, halimbawa Microsoft Word, tapos uh share it at kung ano-ano pang mga computer apps na naka-install, yan uh, Google, Firefox, Dictionary, etc. Uh, lahat yan, pwede nating itago. So, kanina, yung ginawa natin halimbawa ay yung ShareIt na application. So, applicable siya, pwede mo siyang maitago. Halimbawa, kasi, kung yung computer mo, halimbawa, ginagamit ng anak mo, halimbawa, eto, na Chrome, iyan ang mga applications na yan na Chrome, ay ayaw mong ipagamit sa anak mo, pwede mo siyang itago para hindi siya makita. Ito naman ang mga folders, kung yung mga, ay, eh, ayan ang mga folders mo, kung meron dyan na mga nakalagay na mga ayaw mo talagang makita ng ibang tao, e eh, applicable yon. Ayan naman, ito naman ang mga mismo mga naka-encode sa Word, sa PowerPoint, etc. Para walang makakita, ikaw lang, eh, napaka ano no, napaka gandang uh, option noon para maggawin mo siyang private. So ginawa na natin. Applicable siya kanina sa folders, sa application, sa mga uh, mga files mo o kaya mga documents. Ganito, halimbawa ang tanong eto ang mga i-hide mo. Lahat yan i-hide mo. Okay? So, paano, anong gagawin dyan? Kailangan ba nating isa-isa yan? Kasi, halimbawa, uh, pagpalagay natin sa computer mo, eto, sunod-sunod. Halimbawa, -sunod. lahat yan. Gusto mong itago. Gusto mong gawing private. Gusto mong ga gawing confidential. Ayaw mong may makakita. Anong ibig sabihin? Anong, uh, anong ibig sabihin? Iisa isa isayin natin yan? Parang nakakapagod naman. Meron, merong isang... Uh, merong technique para hindi ka na mag-isa-isa niyan. Okay, kasi kung isa-isa yun, tignan ninyo ha, masyadong matrabaho. Okay, magsimula ka dito. Okay, i-hide mo yan. Properties, hidden, etc. Pakatapos nyan. ito na naman, yung susunod. Tapos, ito na naman yung susunod. Tapos, ito na naman yung susunod. ba? Diba? nakakapagod. Tapos, masyadong hassle siya. Eh, masyado siyang matagal na proseso. Ganon din sa folders. Alam mo, eto, gusto mo tong i-hide lahat. Iisa-isahin mo yan. Iisa-isahin mo yan. Parang nakakapagod. Hindi. So, ganito yan. Pwede mo siyang pagsabayin-sabayin sa isang click lang. So, ang technique na gagamitin natin ay i-hold mo, i-hold mo lang yung control sa laptop mo o kaya naman uh, sa keyboard mo i-hold mo yung control wag mo yung bibitawan habang pumipili ka okay ganito ito yung control sa ating laptop eto ayan eto yung i-hold mo siya hindi click iba yung click sa hold hold mo lang siya huwag mong bibitawan ayan okay bibitawan mo lang siya kapag tapos ka na pumili okay yan po ulitin ko wag na wag mo yung bibitawan kapag hindi ka tapos pumili na mga i-hide mo na mga files ayan i-hold mo lang siya okay sa laptop o kaya naman sa desktop, sa keyboard ay merong dalawa tayong control. Uh, isa dito sa left side, isa sa right side. Ito, pwedeng ito ang pindutin mo at pwede naman na nasa na yon Ito. Dalawa yung control natin sa keyboard. Ayan. I-hold mo lang siya. Okay, subukan natin. Okay, gawin natin. Halimbawa, eto, yung mga gusto mo, lahat yan, lahat yan ang gusto mong i-hide. Eto, ubusin natin, lahat yan. Okay. Nasabi ko, i-hold mo yung control, yung pinakita ko kanina sa inyong key, control. Okay. I-point mo muna, okay, bago mo i-hold yung control, i-point mo muna itong cursor mo doon sa pinakauna mong i-hide. Okay. Okay. Yan, i-hold mo na yung control. Okay, 1 2 3 go. I-hold mo yung control, hold. Okay, 'wag mong bibitawan ha. Pag na-hold mo yung control, ito yung gagamitin mo. Pipindot ka dito sa left click, hindi right. 'Wag, 'wag po na right, left click. Tig-iisang left click lang habang naka-hold yung control. Okay, yung control ko ay naka-hold, ayan, tingnan ninyo. Naka-hold siya, hindi ko siya binibitawan habang hindi pa ako tapos. Okay. Okay. Alimbawa, ito yung gusto mo? Yan. Ito na yung dalawa na ko na. Di ba? Nag-highlight na siya, ayan. Nakita ninyo, nakahighlight na siyang kulay blue. Ibig sabihin, napili na siya. Left click lang. Alimbawa, ito. Ito si, itong file na to, ayaw mo. Okay lang, skip mo yan. Wala naman na problema. Is skip mo siya. Okay, skip mo siya. Okay, pipili ka lang dyan. Kung alin, eto nga yan. Ayaw mo nito. Ayaw mo, niya, ayaw mo yan na school calendar. Hindi mo naman itatago. Proceed ka sa susunod na itatago mo. Yan, gusto mong uh, itago. Okay, eto naman. Gusto mo pang itago. Eto, ayaw mong itago. Eto, gusto mong itago yan, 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 and yan. kapag nakapili ka na, bilangin natin kung ilan yung napili mo. Ito yung napili mong itatago. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Meron kang mga in-skip. Ayan, na mga naka, hindi naman na, naka-highlight. Yang mga naka lang, lang, yan lang yung mga napili mo. Okay? yung mga hindi naka-highlight, hindi naman yon Hindi mo siya napili. Naka, ano siya, naka-skip siya. ini skip mo siya. Kasi ayaw mo naman itago. So, kung baga may option ka kung alin, yung, alin lang yung itatago mo. Pagtapos ka na, pwede mo nang uh, bitawan yung control. Ayan. Bitawan na natin. Okay. Ayan na siya. Once na binitawan mo yun na yung, ano, binitawan mo na yung control, napakalagang wag na wag ka dito ang pipindot sa mouse. Ayan. O kaya naman sa touchpad mo, kung gumagamit ka ng laptop, wag na wag kang pumindot dyan sa right click o kaya sa left click. Kasi pag napamali ka ng pindot dyan sa mouse mo, nag left click ka o kaya nag right click ka nang nakapoint sa iba, ay mawawala yan. Mawawala yung mga nakahighlight. Uulit ka na naman. Okay po? So, ang gagawin natin, ito yung mouse, yan yung, ito yung cursor natin, di ba? Ang gagawin natin, ipopoint natin sa kahit anong nakahighlight. Kasi, kapag pinoint mo yan dito, sa labas, tapos pinoint mo siya dito, sa hindi nakahighlight, tapos bigla ka nag-light, nag left click, o kaya nag-right click, mawawala yan lahat. Yung mga highlight mo, yung mga pinili mo, ay mawawala hindi siya ma-delete. I mean, ma-ano siya. Ma hindi -ano naman siya ma-highlight. Subukan natin. Tignan niyo ha. Ayan, 'di ba, naka-highlight. Naka-highlight na. Pipindot tayo sa kahit Ito yung cursor. Dali natin dito. Okay, try natin magpindot ng left click. Ayan. Pipindot ako ng left click. O, ayan. Di ba? Nawala. Wala na yung mga nakahighlight. 'Di ba? Nasayang. Wala na 'yung mga naka-highlight. Uulit ka na naman. So ulitin natin. I-hold mo 'yung ano, i-hold mo 'yung control. Pipili naman tayo. Okay. Okay, ayan na ay yung mga napili natin. So, yun yung sinasabi ko kanina sa inyo. Kapag binitawan na ninyo po yung, uh, yung control dun sa keypad natin, ay wag na wag kang pipindot ng left click o kaya right click sa mouse mo. Dahil lahat yan ng mga naka-highlight ay mawawala. Okay, ganito yung gagawin para hindi siya mawala. Ito yung cursor mo. I-point mo siya sa kahit anong naka-highlight dyan. Kahit saan dyan ang naka -highlight. Basta naka-highlight. Okay, wag na wag mong pipindutin. wag na wag kang pipindot sa hindi naman naka-highlight o nasa labas. Okay, kahit saan dyan ang naka-highlight. Yan. Diba, eto. Ito. Okay, tapos isang right click. Yan. Lalabas na yung properties. Parehas lang naman yung yung ginagawa natin ngayon ay parehas na parehas lang yung step. Ang pinagkaiba ang pinagkaiba lang nito, yun ay kung madami kang manapakadami mong files o kaya folders na gustong i-hide. Ito yung tinuturo ko ay para hindi ka na mag-iisa-isa pa. Okay po? Para para sabay para ano, para sabay-sabay na siya. Okay? Properties, hanapin mo yung word ulit na properties. Left click. Okay, left click tapos i-check mo yung hidden. Isang left click tapos apply. Pag tigliko yung apply mawawala yan lahat. Pag masdanin ninyo, uh, kung naka-check pa yan na ano, kung naka-check pa yan na hidden, ibig sabihin makikita pa yung mga hidden items, ayan hindi pa siya mawawala. Pero pag in-uncheck mo yan, mawawala no, na yan, okay? I-hide muna natin, okay? I-apply. Tingnan ninyo yung mga kulay niyan, yung mga itinatago mo na mga naka-highlight. Pag click ko tong apply, kasi naka-check pa itong hidden, hindi pa siya mawawala. Pero yung kulay niya, yung sinabi ko kanina ay, uh, hindi na siya, medyo malamti na siya. naka na siya, okay? I-click ko na yung apply, left click. Ayan, Okay? Ayan. I-uncheck ko yung hidden. Okay. Ibalik natin sa baba. Ayan. Nawala na yung mga hidden. ba? Diba? Okay. Tignan natin ulit. Nawala na yung, nawala na lahat yung hidden, di ba? Yung mga tinago ko. Ibalik natin. Okay. I-check natin yung hidden items para makita yung mga naka -hide. Okay. Ba ano natin sa baba? Scroll natin. O, oh, ayan na. Eto na, yung mga hinide natin. Ayan, di ba? Ang dami. Yan. Yan na yung mga naka-hide. Yan. So, ayan po. Uh, pwede siyang pagsabay-sabayin. Di ba? Pwedeng pwede yan na pag sabay sabayin walang problema. Kasi kung yun ang gagawin ninyo, iisay-isay ninyo, nakakapagod. Ayan na baga, hmm. ang daming mga nakahide. Para maano to, para ma-unhide, para maibalik sa dati, ganun din yung gagawin. I-hold mo yung control. Okay, yung mga nakahide, piliin mo. Ayan yung mga nakahide. Ihold mo lang yung control. Tapos right click sa kahit anong ano dyan. Ah, uh, sandali. Ito. Okay. Tapos, ipoint mo lang tong cursor dito sa kahit anong nakahighlight. Right click. Tapos, properties. Left click. Tapos, hidden. I-uncheck mo yung hidden. Tapos, apply. Okay. Ayan. Nakabalik na siya lahat. So gan ganun din. Yun yung advantage, kumbaga isang ano lang, isang click lang ma-hide na lahat yung mga gusto mo, maitatago mo na lahat. Isang ano lang, isang click lang ma-unhide mo na, maibabalik mo na sa dati. Ganun din sa folders. So gawin natin sa ano, sa mga folders ito. Yan, alin marami tayong pipiliin. Ganun din kahit sa mga applications, ganin ganun din yung gagawin. I-hold mo lang yung control. Okay, tignan natin. Okay. I-hold mo yung control. Alin ba meron ka dito mga pipiliin na gustong i-hide? I-hold mo yung control. Okay, isa, dalawa, tatlo, apat. eto pa, gusto mo pang i-hide yan, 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 yan. So, ang mga napili nating i-hide, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Gawin natin sampo sampung folders lahat yung mga i-hide mo. Imagine, isip po, kung, kung isang, ano, kung iisa-isain mo yan, di ba, nakakapagod siya. Kung iisa-isain mo yan. So, ayan, eh, hold mo lang yung control, tas same process lang, i-point mo itong cursor doon sa kahit anong nakahighlight dyan, dahil, sabi ko nga kanina, kapag nakapoint siya sa hindi nakahighlight o kaya sa labas, ay, uh, tas nag-click ka ng right-click o kaya left-click ay bigla na lang siyang mawawala yung mga nakahighlight. Okay. So, ayan dito, right click sa kahit anong nakahighlight, right click properties. Tapos ay check mo yung hidden, tapos apply. Mawawala na yan lahat. Yan. Click mo yung okay. Dapat sabi ko, ito yung option sa baba. Apply changes to the selected items, subfolders, and files. Yan dapat. Okay. Tapos, okay. nag apply na siya. Kapag ano, kapag malaki, kapag madami yung mga laman, ayan na siya. Huwag kayong mag-alala, huwag kayong mabahala kapag nagaganyan kasi kapag nagaganyan, hindi ibig sabihin na dinidelete niya yung mga items o kaya dinidelit niya yung mga folders, yung mga napilit ninyo dyan, hindi naman. Tinatago lang niya. Kanina, walang lumabas na ganito dahil yung mga, yung folders, yung, yung folder kanina na hinahid natin ay maliit lang yung laman. Kung maga, siguro nasa ano lang siya, nasa 30 MB lang siya, etc. Maliit lang yung laman niya. Ganito yung mangyayari medyo ano siya para siyang naglo-loading para siyang nagde-download uh, ganyan yung mangyayari kapag yung hinahide mo na lalo na kung sabay-sabay o kay maramihan yung ma ay malalaki yung mga files alam ba lalong-lalo na itong mga folders kasi ayan kasi mga folders ko diyan ay meron siyang mga uh, mga files na mga talagang malalaki so meron diyan mga features ayan nakahide na hinahide na ba de ba meron siyang mga pictures, may mga videos diyan tapos ang ang isang folder diyan may laman na mga napakadaming pictures, napakadaming uh, lima videos, tapos kung ano-ano pang files, ganun yung mangyayari. Medyo, hindi naman siya actually talaga matagal, medyo tama lang siya. Basta wag kayong, ano, wag kayong mga gambala kung, ganyan na yung nangyayari. Natural talaga yan. Ganyan. Ibig sabihin, madami siyang hinahide na mga files. So, napakaano talaga nito, napakaganda talaga nitong uh, procedure na to, process na to, dahil yung mga confidential uh, na files mo, na mga folders mo, kapag may gumamit na, ano, na ibang tao sa computer mo, o kaya naman sa laptop, sa laptop ng ano, sa laptop na ginagamit mo, may nakigamit ay hindi agad-agad na makikita yung mga uh, mga files mo kaya na mga folders na naka basta ito naka-uncheck hindi dapat yan naka-check kasi kapag naka-check itong hidden items ibig sabihin ipinapakita niya lahat ng mga naka na mga items okay kaya dapat naka-uncheck yan so balik ta rin natin kung halimbawa naman ikaw naman uh, gumagamit ng computer, gusto mo makita kung mga anong mga naka-hide doon, mga mga nakahide na mga kung ano-ano doon, nakatago, na mga files, na mga folders, punta ka lang dito sa view, tapos i-check mo tong hidden items. Pag naka-check na yan ng hidden items, lahat yan, lahat ng na mga nakatago dyan ay makikita mo po. Lalabas yan lahat. Ayan na. Ayan na siya. So, kanina baga napakadaming chinek natin. Ayan. Hmm. Ibig sabihin, tinatago niya na yung, yung mga uh, folders. Ayan na. Tapos na siya. So, click mo lang yung okay. Ayan, ah, nakatago na lahat. Ang dami nating folders na naitago. Para maibalik, the same process. Nawala na. Paano mo yan makikita? Yung sinabi ko kanina, check mo lang yung hidden items. Left click. Ayan, lalabas na siya. Ayan yung mga nakatago. Ito. Okay, ibalik na natin. Okay. Ang pagpili, ang pag-ano niyan, pagpili niyan, pares rin, i-hold mo yung control. Yan. Okay. Tapos, ipoint mo yung, ibalik na natin. Ipoint mo itong cursor dito sa kahit ano dyan na nakahighlight. Right click. Properties. Left click. Hidden. Okay. I-ano mo na siya. I-uncheck mo na siya. Kasi kapag nakacheck, ibig sabihin nakatago. Iyan lahat. I uncheck mo na siya. Apply. Okay. Then, okay. Apply. Okay. Ganun din yung mangyayari. Ayan na siya pinaprocess na siya. Okay? So, meron pa ako sa inyong uh, ituturo na isa pang technique o kaya naman uh, strategy. Kasi ito, yung ginagamit natin na uh, ano, ito yung ginagamit natin dito ay yung control. Ito yung control. Ito, pwede rin tong gamitin na shape. Depende sa kung ano yung i-hide mo. Okay, ituturo ko sa inyo maya-maya di ba? etong control kung pipili ka. Ito yung ito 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 'di ba yung ginamit natin control. ayan, o kaya naman ay ito uh, basta control. Ngayon, yung ituturo ko naman sa inyo ay yung ship. Ano ba yung purpose ng ship? Ito yung ship natin. Tas meron pa dito, kahit alin diyan sa dalawa basta ship. Anong pinagkaiba ng dalawa sa anong pinagkaiba ng control sa ship and vice versa pagdating sa paghide o pagtatago ng mga Items. Okay. Patapusin muna natin yan. Okay. Ang ganda-ganda talaga yan kasi, alimbawa, kung talagang nasa office ka, nasa, ano ka, nasa, nasa isa kang establishmento na nakikigamit ka lang ng computer, nakikigamit ka lang ng laptop, kung mga wala siyang privacy, dahil hindi mo naman pagmamayari yung laptop o computer, at least, kahit papano sa pamamaraang ito ay ma ano mo magagawa mong private and confidential yung mga files mo yung mga sarili mong files kasi kapag nakaano yan kasi kung kapag naka expose yan eh, ang dali niya ang dali niyang makita eh, Kesa naman kung naka-hide siya eh naka nakatago siya lalong-lalo lalo na kung yung mga files mo naman ay naglalaman ng mga napakahalaga sa na, napakasensitibo mga impormasyon na hindi naman dapat malaman o maisiwalat sa ibang tao. So, yan po. Ayan yung purpose ng ano, ito yung purpose ng uh, control. Pag control, kasi pag ang ginamit mo si, kasi control, pwede ka mag-skip. Okay? Ayan. Di ba ang ginamit natin kanina, control? eto, Yan, yan ang pinili natin. eto hindi natin pinili. eto naman pinili natin. eto hindi naman pinili. eto naman pinili natin. eto hindi natin pinili. Kung bagay yung control, pwede ka mag-ship. Eh, pwede ka, I'm sorry, pwede ka mag, uh, pwede kang pumili o mag-skip. Yung ship, hindi ka pwedeng uh, pumili. Dire-diretso yon, Okay? Ganun yung pinagkaiba noon. Ayan na, malapit na siyang matapos. So, malaki talaga yung mga files na nandyan. Okay, ayan na, tapos na siya. Kapag natapos mo siya, click mo lang yung okay Eto. Eto, papakita ko sa inyo ha. Eto yung control. Kapag yan ang pinindot mo, meron kang uh, karapatan na makapag-skip. So, ayan. Ibi-sibihin, pwede ka makapag-skip. Alimbawa, etong ano etong yung mga i-hide mo, ayan, hindi naman lahat yan yung i-hide mo. Kung hindi naman lahat yan yung i-hide mo, pipili ka lang dyan, eh, ang gamitin mo ay yung control, yung tinuro kanina. Kasi sa control nga, pwede ka mag-skip. Okay, pindutin natin yung control. Okay, i-follow ninyo itong cursor, yan na cursor ha, I sundin niyo yan na cursor. Okay, yan. Okay, pipindutin ko yung control. O, oh, pwede ka magpili. Halimbawa, ito hindi mo naman i-hide. O, oh, i-skip mo lang siya. Ito naman, i-hide mo. Yan. Ito naman hindi mo i-hide. Ito naman i-hide mo. Yan, i-hide mo naman. Ito naman hindi. Tapos, ito naman i-hide mo. Kung baga, yung, yung kinayo na control, pwede ka makapag-skip. Okay? Pero, meron isa pang function, yung ship. Saan, para saan yung gamit ng ship? Halimbawa, kung lahat mo naman yan, i-hide as in lahat yan i-hide ay kukunin mo yung dalawang dulo o kaya yung yung extremes okay o alin dyan yung extremes o kaya yung dulo so eto alin ba lahat yan i ano mo lahat yan i-hide mo okay pipindutin mo itong ano pipindutin mo ito dito yung cursor dito okay ipo mo dyan yung cursor ilak mo siya para malak siya isang left click okay ayan tapos halimbawa lahat mo siya i-hide itatago mo siya lahat edi ang pindutin mo na hindi mo na kailangan mag-isa-isa kasi kung kasi ano tingnan ninyo kung kung lahat ko lang naman 'yan i-hide o itatago tapos uh, gagamitin ko yung control yung control na key o mag-iisa-isa ako isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Sige mo ang kakaklik. click Sige mo ang kaka-left Di ba parang nakakapagod din. Lalong-lalo lalo na kung napakadami nang i-hide mo. yan. Alin ba, Kung lahat mo, na, lahat mo naman yan i-hide, napakadami, eh, gamitin mo yung ship. Ito yung, ito naman yung pipindutin mo. Ito. Etong ulitin ko, etong control, pipindutin mo yan kapag uh, mag-i-skip ka o pili lang yung mga i-hide mo. Ito yung ship kung kapag lahat na i-hide mo. I-hold mo yan. Okay? Gawin natin. Okay, alin ba ilahat yan i-hold mo? Okay, doon ka sa pinakadulo sa taas, tapos pinakadulo sa baba. Okay? Doon tayo sa pinakadulo sa taas, i-point mo yung cursor. Dito. Okay, isang left click. Okay, para ma-highlight na siya. Ayun na. Tapos i-hold mo yung shift. Ayan. Hold. Hindi po click ha. Hold. Ayan. Hindi ganyan. Hindi click. Dapat naka-hold. Ayan po. Okay. Tapos, kung kanina, dito tayo sa pinakadulo sa taas, ngayon dito naman tayo sa pinakadulo sa baba. Okay. Okay, dito tayo sa pinakadulo sa baba. Ayan na po yung cursor. Ayan na. Ito na po yung cursor natin isang left click. O di ba? Ayan, napili na lahat. Di ba? Isang click lang, isang click mo lang na nakahold hold yung shape ay lahat na siya napili. Kapag lahat na yan naka-highlight, lahat na siya napili, pwede mo nang bitawan yung shape. Yan. Di ba? Isang ano lang, isang click lang, ayan na di ba? Nakita mo? Nakita po, lahat na yan naka, lahat na yan naka-highlight, lahat na siya napili. So, hindi ka na mag-iisa-isa. Hindi ka na mag-iisa-isa niya na kagaya ng kanina yung control. Okay. Uh, mag, ano ka, mag, yung same procedure, right click, properties, left click, tapos i-check mo yung hidden, tapos apply. Okay. Hindi ko na to i, ano dito, i-apply kasi ang napakadami dyan, napakadami nito, masyadong matagal yung, yung process. Okay. So, yan, yan po yung kasi depende kung ano kung pili lang yung mga i-hide mo diyan itatago mo lang ay hindi naman lahat yan kung pili lang siya edi ang pindutin mo yung control pero kung lahat mo naman yan i-hide ipindutin e, mo yung shift. okay po ang tanong pwede bang i-scroll kung ano ka kung lahat mo naman i-pipiliin pwede mo ba yan ito uh, Ayan, pwede mo ba yan na i-scroll dyan? I-scroll? Pwede. Pwede po. Alin ba, magbigay tayo ng alin ba, eto lahat, lahat, eto lahat ng mga documents ko, i-hide natin, okay? Ganito, etong lahat ng documents ko, i-sample natin, eto yung i-sample natin na, na i-hide natin itong lahat, dahil okay lang, maliit lang itong mga files na to, kumpara naman dun sa mga folders, na napakarami talaga ng mga laman malaki yung files kaya medyo mat matagal-tagal yon Halimbawa, ba? eto lahat yan lahat yan simula dito hanggang dito sa pinakadulo lahat mo yan i-hide okay lang na mag ano ka okay lang na scroll ka habang habang uh, napipindot, na napipindot na, ano mo yung ship okay so halimbawa, ba? I, I mean, hindi mo na siya kailangan na pindutin dyan, tapos mag ka para mapili yan lahat, tapos uulit ka naman dito sa baba, hindi, isang scroll lang, okay okay, halimbawa lahat yan ito, i-hide mo yan lahat, simula dyan hanggang dyan, okay okay, ang doon ka sa pinakadulo sa taas, tapos sa pinakababa, tapos basta, lahat ng ano lahat ng, lahat ng napapagitnaan, o kaya nasa middle, Okay, nasa gitna ng pinakadulo mong pinili sa ka mong pinili, lahat 'yan ma mapipili, lahat 'yan ma-hide. Okay. Dito tayo, i-point natin yung cursor dito. Tingnan niyo ah, hindi pa yan naka lahat ah. Yan oh, tingnan niyo, hindi pa yan naka-highlight, wala pang kulay blue diyan, hindi pa yan naka Okay, so i-point natin yung cursor dito. Yan, isang left click. Okay. Ayan, basta nakalock na siya, okay na siya. I-ano mo, scroll mo na sa pinakababa. Tapos, bago ka dito mag-ano, bago ka dito mag-left click, ay i-hold mo muna yung shift. Ayan, hold po ay ah. hindi pindot, hindi click. I-hold natin. Okay, 1, 2, 3, go. Hold. wag bibitawan. Okay, tapos hanapin mo yung pinakadulo. Okay, ito yung cursor natin. Yan, yung cursor. Ilagay mo siya dito. Habang nakahold hold yung ship. Left click, isang left click. O, ayan. Tingnan ninyo. Yan na naka-ano na siya. Naka-highlight na siya lahat. Wag, wag na wag ka dito pipindot na mag-right click o kaya mag-left click. Wag na wag ka dyan mag-ano siya, mag-right click o left click kasi mamawala. Yan. I mean, hindi siya mawawala yung hinighlight mo. Pero pwede ka ditong pumindot sa scroll. Hindi naman yan mawawala. I-scroll natin. Tignan natin. Para may scroll. Yan. O, pwede ka naman ditong pumindot. Hindi naman yan mawawala. Okay, para may scroll. I-hold mo lang yung left click. Ito. Left click. I-hold mo yan. Left click. Pwede mo siyang i-scroll. Ayan, di ba? Nakikita. Nakikita po. Di ba? Nakahighlight na siya lahat. Yan, nakahighlight na siya lahat. Okay, i-hide natin. Okay, mag-left click ka lang dyan sa kahit ano dyan, properties. Tapos dapat naka-check yung hidden, naka-check apply. Then, okay. Tapos, hindi pa siya nakatago kasi naka-check pa nga yung hidden natin. Ibig sabihin nakikita pa, i check oh. Ayan, wala na. Wala na, di ba? Yung napakadami mong files na mga documents, ayan, nawala lahat. 'di ba? Hindi na siya nakita. So i ano natin, i-check natin para makita natin. Oh, ayan na siya. Yan na naman siya, oh. Okay, balik na natin po. Uh, left click. Isang left click tapos sa pinakababa. Dito sa pinakadulo isang ang uh, nakalimutan ko i-press yung yung shift pala. Left click, scroll sa pinakababa, i-hold yung shift para mapili yan lahat. Lahat ng nasa gitna niyan. Okay, hold yung ship. Okay, left click. Okay, pwede mo nang bitawan yung ship. Okay, um, right click. Properties. Hidden. Yan, check mo yung hidden. Apply. Okay. O, ayan na siya. Okay na siya. Yan na po. Okay, nakabalik na siya. So, ayan lang po. Bale, napaka ano, napaka niyan. -ano napaka gandang teknik niyan, di ba? Ang ganda-gandang teknik, ano? Kasi may, meron tayo, meron at meron tayong mga files, mga documents, o kahit na mga applications na talagang sadyang napaka sensitive and napaka-private na hindi naman dapat makita and maisiwalat sa ibang tao. Buti na lang, buti naman kung ikaw lang mismo yung gumagamit sa laptop mo. Halimbawa, yung laptop mo, yung computer mo ay talagang ikaw lang yung gumagamit. Kung mga private use. Eh, pa, paano naman kung uh, naka-public use? Halimbawa, halimbawa, lang, wala kang laptop, nakigamit ka o kaya sa so, opisina, di ba, nag-share-share ng laptop. Ayun, ay, laking ano no, napakalaking tulong nun. Okay po? So, ah uh, wag ayong mag-alala dahil uh, sa mga susunod nating uh, lessons, may ma napakadami ko pa sa inyong ituturo tungkol sa mga desktop, computer, etc. Ayan, ang ano lang nito, ang downside lang nito, ano? Meron itong downside, ano? Na-hide niya 'yung mga items. Okay, 'yung mga nakatago diyan ng na mga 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 'yung mga hinide mo'ng mga folders, mga documents, mga files na itatago na itatago lang niya. Pero yung taong gagamit, yung mga taong gagamit ng computer na yon kung marunong mag-view mag ng mga naka naka na files ay makikita pa rin yon. Okay? Yun lang yung downside noon. Kung kung magasabiin natin techie din, magaling din sa computer yung gumagamit, ganito ganito lang kasi yung gagawin niya. Ipipindot siya sa kahit anong folder. Yan. Tapos nandit, 'di ba? huwag kayong makakalimot. Nandito yun sa view. Ayan yung file, yung home, yung share, yung view. Kapag nakacheck yan na hidden items na yan, kapag chinek yan na hidden items na yan, lahat-lahat dyan, ng ano, lahat-lahat dyan ng mga nakahide na mga files, etc. Lahat yan makikita. Kaya, kung gusto mong makita, yung mga naka-hide na mga files, folders at kung ano-ano pa sa isang computer o kaya sa isang laptop ay pumunta ka lang dito sa view tapos i-check mo yung hidden items. Lahat 'yan lalabas, lahat 'yan lalabas yung mga nakatago diyan. Okay? Yan lang yung downside niyan. Pero uh, wag kayong mag-alala dahil sa susunod meron ako sa inyong ituturong paraan kung paano mag-lock ng files. Halimbawa itong uh, itong folder na 'yan, ayaw mong ayaw mo talagang makita, ayaw mo talagang magalaw o kahit alin ba kahit na kahit na may makakita, kahit na may makaano, hindi siya magagalaw dahil nakalak siya. siya ng password. Okay? 'Yun 'yun yung wag kayong mag-alala, ituturo ko 'yun sa inyo. So, sa ngayon, 'yan lang muna yung uh, pag ng ano, pag-hide ng folder. So, many, many more tutorial videos, napaka-useful videos to come. Yan po. Uh, again, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtitiwala, pagsuporta, at pagmamahal. Please do subscribe, like, and click the notification bell. Uh, thank you very much po. Bye-bye.